Hello guys, ito na naman tayo. Dito po tayo sa hospital ngayon. Welcome to my vlog, Isa Rubico Vlog. Ito po, accidentally po nadulas po ako sa aking work. 5 months pa lang ako nakakabalik simula nung ako yung opera nung June 16, 2020. Dahil po sa rotation, ayun, nalipat po ako sa ibang area. Sa first day ko po ay hindi sinasadya po, ay nadulas po ako at bigla ko pong natiko tong may operation ko, kaya na-shock din po ako at hindi na po ako nakalakad, namaga po siya. After nun po, pa-check up sa aking doktor, nag-opera sa akin. As per po sa kanya, mag-undergo po ulit ako ng operation kasi nga dumaan pa rin po ako ng x-ray, so doon napagtanto na natanggal yung pagkakakapit ng tornilyo sa aking buto, so kailangan dadaan ulit ako ng operation. Kaya ayan, panibagong wire na naman ang kakailangan na kakailanganin. Kaya yun, may panibagong wire na naman na ikinabit dito sa kaliwang tuhod ko para masustain niya yung yung tuhod ko, para mabend ko siya, kasi simula nung nadulas ako hindi ko na po siya mabend, hirap po ako lumakad. Kaya ayan po, nakasurvive po ako sa operation ko. Kaya thanks kay God at nandyan po siya lagi sa lahat ng kailangan ko siya, na dinilig niya lahat ng mga dalangin ko. At ito, utang na loob ko sa kanyang buhay ko. Sa pangalawang pagkakataon, kasurvive po ulit ako sa aking operasyon. Kailangan ko rin tanggapin at harapin na ito na talaga ulit yung nangyari sa akin. Kahit di man sinasadya pagkakadulas ko, wala naman akong sinisisi. Ayan, talagang aksidente, hindi mo rin masasabi kung kailan darating. Kaya ito na yung tamang panahon para magdubli ingat na lang tayo sa sarili, para hindi na ako matatatluhan, kasi nakadalawa na to eh. Huwag na sana matatluhan. Kaya thanks God at andyan ka lagi. Salamat ng marami sa gabay. Hindi mo rin ako pinabayaan, pati pamilya ko. Salamat sa lahat ng mga kaibigan ko, pamilya ko na andito lagi sa tabi ko, na dumamay sa akin para malabanan ko tong operasyon, maging matatag ako at hindi ako hinaan ng loob. Salamat po sa inyong lahat. Hi guys, good afternoon. Ito, ako lang muna mag-isa dito, nag-aantay ng bantay, hindi pa dumating. Kaya naisipan ko muna mag-vlog. Welcome to my vlog, Isa Rubico Vlog. Thank you sa lahat, sa mga supporters dyan, mga kasarap ko. Thank you at andyan kayo sumusuporta sa aking channel. Kahit andito ko ngayon nasa hospital, at salamat sa Diyos, naka-survive din ako sa operation ko sa tuhod ko, pangalawang opera. Dahil sa accidentally nadulas ako sa aking work. Kaya after 5 months na nakabalik ako sa work, ito na naman po nangyari sa akin. Balik na naman sa pahinga. So mag-recovery muna ako sa aking sarili. Maybe siguro 3 months. Di ko alam kung kailan ulit ako nakaka-work. So pansamantala muna ako nakalib upang magpagaling ulit dito sa operasyon ko sa tuhod. Saklap ng taon ko 2020-2021.
hindi maganda yung dating sa akin ng taon. So, malas. Kaya sa susunod, dubli ingat na lang po ako. At sa tulong ni God, nakasurvive ako sa operasyon ko. Pero actually, kabado ako pagdating sa operasyon. Kasi syempre, hindi ko alam kung gigising pa ako o hindi na. Kasi nga, dumadaan ako ng anesthesia, so hindi ko na alam yung sarili ko at saka pinapatulog ako. So pagising ko, tapos na operation, hindi ko naramdaman ang sakit. Nararamdaman ko na lang ang sakit pagkatapos na. Kaya may mga pain at saka gamot sa akin tinatarapos, pero kaya so hindi ko nararamdaman yung sakit. Kaya guys, pasensya muna kayo at hindi ako ba masyadong kapag-vlog ngayon. Kasi hindi ako makalakad masyado. Kailangan ko ingatan na tong tuhod ko para in case magpabilis yung paggaling ko at makabalik na rin sa trabaho. Kaya naisipan ko muna mag-vlog dito habang mag-isa, wala akong kasama para hindi ako boring. Kaya kinakausap ko kayo dyan, wala akong makausap dito. Pasensya ng mga kasarap ko. At kailangan ko ng tipo. Pasok! Ito nga pala guys, yung aking ayan po siya. Nakabalot lang po siya sa ito. Hindi pwedeng dalawin. As per ng doktor, pagbalik namin sa kanya for check-up, siya yung gagalaw niyan. So, hindi ko muna siya pwede galawin. Nakaganyan lang po siya. Nakabandage po siya ng ito, maigi. Para hindi ko po siya magalaw. Kasi medyo medyo natanggal yung pagkakapit ng tornilyo. So, kinakailangan ulit maglagay ng another na wire para kumapit tsaka madugtungan yung kasi hindi ko na po siya matiko. Ayan, mahirap na pero kailangan po natin kayanin. Tiwala lang po tayo kay God tsaka pray lang. Walang imposible. Lahat ng tayo na humihingi sa kanya ng tulong, hindi niya tayo pababayan. Ayan, nakaraos po ako sa isang operation. Ngayon, pangalawang operation na po ito sa akin, tuhod. So, sa pangatlo, kailangan na po mag-ingat. At ito, meron pa po akong ayan, tag name, ibig sabihin, hindi pa kami nakakabayad ng bill dito sa ospital. So, ngayon yung labas namin, so inaantay ko pa yung anak ko kasi naghahanap pa siya ng perang pambayad namin dito sa ospital. Kahit private, pinasok na namin kasi mahirap pumasok sa mga public hospital ngayon. Mahirap din tanggapin dahil nga sa pandemic na nangyayari sa atin. Kaya dito, kahit bantay mo, lahat papasok, lahat naka-swab test. Yung swab test, yung RT-PCR, hindi ka makakapasok dito na hanggat wala kang swab test. So, kaya mahirap talaga mag-hospital sa panahon na yung pandemic. Daming hinihingi requirements. Hello guys, magandang gabi. Welcome to my vlog, Isar Bicol Vlog. Ito po yung buong detalye sa pagkaka-hospital ko. Na-admit ako May 10, tapos na-operahan po ako noong May 11 itong
2021 na. November 6, simula nung nakabalik po ako sa work ko after nung 9 months na namahinga ako dahil nga sa pagkabangga ko sa motor. So 9 months po akong namahinga, and then nakabalik po ako nung work ko November 6. So naka 5 months din po ako sa area. Subalit after 5 months, hinugot ako para ilipat ng another area. So nakiusap muna ako na huwag muna ako ilipat kasi nga yung sitwasyon ko sa tuhod ang hirap. Hindi pa ako nakakalakad ng maayos. Tsaka hindi ko pa siya nabebend. Kaso walang nangyari sa pakiusap ko. Itinuloy pa rin yung paglipat sa akin sa ibang area. So doon na po naganap yung unang araw na pag-duty ko. Doon na po ako biglang nadulas. Talagang nag-aadya talaga sa akin na nakiusap ko na wag muna ilipat kasi nag-aadya pala sa akin na may mangyayari pala sa akin hindi maganda. So dahil sa pakiusap ko hindi rin nasunod, so nangyari nga ang hindi inaasahan. Noong May 1, unang araw ng duty ko sa ibang area, yun po, mga bandang hapon 3:30, bigla po akong nadulas. At yung utility lang naman po ang nakapansin sa akin. Nagpabuhat po ko sa kanya kasi ako'y nadulas. So doon na po nag-start na hindi na po ako makalakad. Bumukol na po yung tuhod ko, namaga. At later on, kinabukasan, nakita ko nagkaroon na siya ng pasa. Tsaka napilitan na po ako magpa-check up sa doktor ko. Kasi baka lumala pa yung operasyon sa tuhod. Yun nga, di nga ako nagkamali. Undergo ulit ng operation. Kasi pina-x-ray muna ako. Nung nakita ang x-ray, ayun po, operan ulit ako ng pangalawa. So kakailangan ulit na pabili ako ng wire na nagkakahalaga ng 18,000. Napasok po kami dito sa private hospital kasi mga public hospital ngayon wala nang tumatanggap ngayon. Sinasabi nila no vacancy, wala nang bakanting room dahil nga sa pandemic umiiwas na sila, kaya napasok kami dito sa private kahit mahal. Pinasok na namin, pero duman po muna kami ng swab test, RT-PCR, pati bantay ko po dumaan na rin po ng swab kasi hindi sila tumatanggap ng pasyente na hindi kadadaan ng swab test. Kaya ayun, eto, natuloy po kami pumasok dito sa private hospital at na sa isagawa rin po yung operasyon sa akin. Ayan, sa kabilang tuhod. Sa awa ng Diyos, ayan po, nakasurvive po ako. Hindi niya pinabayaan. Ito, mapapahinga na naman po ako after 5 months na nakabalik ako sa work. Ito na naman, mapapahinga ulit ako. Hindi ko po alam po ilang buwan po ako makapagpahinga at makakabalik sa work ko. So ang hirap kasi siyempre nag-uupa lang din naman po ako. So maiipon na naman po yung mga bayarin ko. Start na naman po ako sa uno. Tapos ayan, sagot po namin lahat yung gastusin, bill ng hospital. Kaya yan, mag-isa ako ngayon dito sa room kasi nga naghahagilap pa yung anak ko ng pera pambayad namin dito na dapat sana makakalabas na kami. Ayan, no? Meron pa po akong tagning, ibig sabihin hindi pa kami bayad ng bill. Ayan, kaya dito ako mag-isa, naghanap ng kausap. Kaya salamat kay God at sa mga co-guard ko, mga friend at saka sa family ko na walang sawa na hindi ako pinababayaan. Salamat sa suporta nyo, mga kaibigan ko sa Facebook, mga katrabaho ko. Salamat sa inyong lahat at andyan kayo lagi sa tabi ko. At binibigyan ako ng lakas ng loob para harapin ko tong malaking problema.
patibayin yung loob ko na para makasurvive ako sa operation. Salamat talaga sa lahat-lahat sa inyo dyan na may mga tao pang mababait at nakakaintindi sa sitwasyon ko ngayon. Kaya salamat talaga. Hindi ako titigil sa walang sawang pasasalamat sa mga taong may mabubuting puso at mabubuting loob na dinadamayan ka hanggang ulo. Lalo na sa pamilya ko, sa anak ko. Nakakahiyaman pero wala akong magagawa. Kadugo mo, tutulong din sa'yo. In case sa oras ng kagipitan, siya ang dadamay sa'yo. Kaya salamat talaga sa inyong lahat. Kaya dinaan ko na lang dito yung aking emotional para masabi ko kung ano nasa puso ko. Kung ano yung totoong nangyari. Bakit ako nagkaganito ulit? Okay guys, baka maiyak ako ngayon dito sa harapan nyo. Bye-bye na po.